sa Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalikol. kalbo. Sa lahat, magandang gabi. Ang oras po natin, we get 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. On a beautiful Tuesday evening. Wow! Mga kabisyo, ngayon po ay Tuesday, February 27. Isang tulog na lang! Love Radio Feel Good Drive-Thru na! Correct mga kabisyo! Malamang ikaw, angkol, excited ka na. Kasi bukas na po ang ating Feel Good Drive-Thru na kung saan sandamakmak na mga papremyo at pamimigay natin! Uulitin lang po natin, ito po ay exclusively sa lahat po ng mga kabisyo po nating mga driver na legit na mga PUB drivers. Ha, paalala po yan ha, sa mga kabisyo po natin ha. Again, yung mga legit po na PUB drivers, TNBS, ride-hailing and delivery riders. Pwedeng-pwede at welcome po kayo lahat mga kabisyo. So pag sinabi po nating drive-thru, as in dadaan lang kayo. Parang pumupunta po kayo sa mga bibili kayo ng pagkain na drive-thru na hindi naman kayo talaga tumatagal. Ayan, so may mga booth po kayong dadaanan yan. Siyempre, bawat booth na madadaanan nyo, mayroon po kayong matatanggap. At siyempre, paalala boards ha, Angkol, paalala sa iyo ha, first 100 lang po ang makakatanggap ng apakalupit! Wow! Na ipamimigay po namin, grabe na to, simulan po natin ha. First 100 po makakatanggap, ito po ay gaganapin po natin simula po alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Diyan po sa may Star City, Halandone Street, parking area. Ayan. Okay mga kabisyo, makakatanggap po kayo, first 100 lang ha. Ang makakatanggap po ng Love Radio souvenir, di ba? At syempre, meron din po kaming patinapay. Wow! Mula po sa Fua Fua Bread. Pangalan parang ang lambot na Fua Fua! At hindi lang yan, hindi lang tinapay, meron din po kaming pamimigay na bigas. Ayan, tigda 2 kilong bigas. Wow! Mula naman po yan sa gold mine. O, diba? And speaking of gold, ito po pagdating sa gold, ito po yung pinakamalupit, pinakamaangas eh. Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Pamimigay po kami ng souvenir mula po sa Mayet de la Rosa Fine Jewelry. At ito, ewan ko kung kakayanin mo to, boards. Yippee! Ang Mayet de la Rosa ay magbibigay maswerteng 8 lucky winner of 18K. Parang hindi ko mabanggit ah. 8 po ang maswerteng mananalo ng 18K gold bracelet mula sa Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Apakaswerte mo naman, Angkol. Kami nga mga DJ walang gold eh. So hindi lang yan mga kabisyo. Ito naman yung kumari kong si Donya. Ang may-ari po ng Princess and Ronron na napakagaling naman pong gumawa pagdating ng mga sofa, mga upuan. Princess and Ronron po ang nangunguna dyan. 2 naman po ang maswerteng mananalo, ang mag-uwi ng sofa. Mantakin nyo ba yan? Saan ba kayo makakakita ng papromo ng radyo na namimigay ng gold at sofa? Siyempre sa 90.7 Love Radio, ika nga sabi ni Kajot, Kailangan pa bang i-memorize yan? basic! At hindi pa po nagtatapos dyan ay pamimigay. Meron pa po tayong mga Cherry Home Gadgets by Cherry Mobile na ipamimigay at souvenirs from Lala Move. Grabe. So mga kabisyo, mark on your calendars ha. Again, first 100 lang po yan. Alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 lang ng hapon yan. Bilang pasasalamat po
namin sa inyo, sa inyong walang humpay at walang sawang suporta for making us the number 1 sa lahat ng mga sasakyan. Maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayong lahat, manong driver. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat, Antabayanan. Susunod na po ang mga ibon. Pagkagat ng dilim, Totoy na Lab. Ito po niyo abang lingkod, Diego Bandido, na laging nagsasabi, whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!